Ano ito? O, di mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, Aramon Niato, unyan sa DZGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon Niato ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Niato di sa DZGB. Kaiba si Mario Dela Aramon Niato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Madela ating kasama. Mga tugang, good morning po sa inyo ka boss. Welcome sa tayong programa Aramon Niato ng pong aldaw na ininin Webes. Petsa 30 na sa bulan kan September 2021. Taga pala ng Oktubre na. Birthday na. Birthday! Happy birthday sa mga birthday celebrators today. More life, prosperity, and happiness, especially sa mga pong Presidente and CEO, Campidan Broadcasting Network Incorporated. Ang aming pinagpipitaganang Ma'am Brenda Luxin. Happy birthday, ma'am. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Siyempre, birthday man kan sa tong mga amigo. Si Jordan Alpaharo, SK Chairman kan Bigaa. Happy birthday, tabi, Chairman. As in sa iba pang nag-celebrate kanya kan sa birthday, happy birthday na lang. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. Si Vice Mayor Nestor San Pablo ng Cantabaco. Happy birthday man po. Bueno, technical side, kasabay nga po siyempre si Ronald Baldo. Sa IT, sa social media department, sina Adin at saka si Richard. Production assistant center, yan po dyan, mga tugang ang kaganda ng South Angel Mustasa. Ako po sa Gararay, si Mardila, dahil iba, salit sana peratian. Dalawa sa Mega Post Patrol. Halipot lang po kay Ribanan, tatabag alas 11. Pag-Webes, kasama natin ang mga barkada ta dyan sa DNR para po sa saindang programa kapalibutan ta at tamanan ta. Tamang-tama po yan ang mga aktibidades and ang mga information na makakala po nindo. Because today, and this month, mga tugang is season of creation. Pangatamanan ta po ang palibot niya to, not only sa natanda, kundi pati sa pagtaraning ta. Di ba? Lalo na sa mga salog, sa mga dagat, at sinibuang bodies of water, mga estero, mga creeks na yan, linisin natin yan. Okay, o bueno, mga tugang, dagdagan na po mga istoryali po dyan si Luwas, without much ado. Tawagin natin ang may pinakamasayang araw bukas. Ang babaeng walang pahinga, Hans Galero. Advance happy birthday, please come in. Salamat, Sir Mar. Sana maging masaya. Ay, masaya yan bukas. Ramdaman mo, si Congressman Joey, pirmado na sa iyang certificate of candidacy, isusumitir na sa ni Atty. Jong. Yes. Pabang na siya naman. Alright, okay. So, kumusta dyan? Anyway, Sir Mar, marinagang giraray sa mga palantabay. Sa mga nagdagman niya itong bareta, uminabot na 370,728 na mga albayano ang fully vaccinated na. Wow, 170? 160. 160. 728 albayanos. 728 na albayanos. Yan ang fully vaccinated Ilang na. target? Ang target na population tabi, Sir Mar, is 987,000. 987,000. Yes, so kumbaga ko niya, nasa ano pa sa nagita, nasa 21% pa siya na. Ayun, may darating yata na binabanggit si Dr. Abon, ano? Mga, 1.6 million ba yun na doses ng Pfizer, Moderna at saka Astra? Pero yun kasi pero parang para sa Bicol region yun, hindi lang yung Pangalbay. And then ang sabi, ito pighagad because of kahagadan man ka mga local government units base sa indang pangangaipo.
Tama. Ayan, okay. Sige. Sigun sa pakikipag-uron kan DZGB News kay Supervising Administrative Officer kan Albay PHO na si Mr. Ryan Altavano kay bahan dikti sa bilang na ini ang naka-receive naman kan mga first dose o kining sarong dose lang baga na Janssen vaccine kung saan nauog masinda dahil sa dakula ang naging turnout kan mga albayanong nabakunahan na kontra sa COVID-19. Sa priority group A1 o ini mga workers in frontline health services na kapag rehistro na ang probinsya kan Albay din 51,675 na mga health workers na completely o kaya fully vaccinated na sigun sa Albay PHO. Pero kaya uminabot naman sa 56,336 man ang mga nasa priority group A2 o yung mga senior citizen. Mantang kung ang mabasa na naman daw, sigun kay Mr. Altavano, ining sa priority group A3 o ang mga nasa o ang mga konsideradong individuals with comorbidity. Ini uminabot naman Sir Mar sa 50,985 susukman sa Albay PHO mantang ang tigahabol-habol ngunyan ka na nasambitan ng opisina iyo man sa priority group A4 o ining mga frontline na other essential workers nagabot pa sa ni sa 21,000. Ayun. Pero halayo pa di. Arayo pa. Halayo pa. 987,000 ang kanilang target? Yes, yung target Tapos population. mayroon tayong 160,728 na fully vaccinated. Iyan. Hindi dahil pa rin di kasabay sa mga may first dose? So mga first dose tabi, Sir Mar, nagabot naman sa 150,000 waiting for second dose na schedule. Ayun, okay. So sana magtuloy-tuloy ang pagdating ng bakuna para diretso ang rollout. Yes, and sabi man ni Sir Ryan Altavano, apigalat nindangon niyan ang mga dugang naman na supply kan bakuna ta siyempre, importante daw na may bariwas na ini, may distribute na sa mga LGU, na mas mapakaskasaan pag kumbaga pagsungkit kining herd immunity sa probinsya kan Albay. Kung sabi yung kayan, pag nag-abot iyan, kung anong kahit puwan duman nga sa Bakakay, sa doon nga direkta na pasiring duman. Yes. Sana nga wala nang anong tawag diyan, tubiriyuan nga sa sarong lugar. Ayo, mas maray mananggan. Di ba, no? Para mas makaskas. Tapos Yes. sa mga figyo ko pa rin dalibaga, kung nag-organize ang Kapitolyo ka ito, ipadala na lang nila sa mga banwaan, sa mga personahe para mas makatabang naman sa mga LGU. Sa mga local health units na pala. Yan, yan ang pinaka-the best done. Yes. Okay, sige. Yan tayo, Sir Mar, impormasyon man na kinaraman sa update kan pagbakuna sa probinsya kan Albay as of kasuod na yan susog sa Albay PHO. With Boy sa Mobile, Ans Galero, DZGB. Thank you very much, Hans. Halika, Miss Ans. Lipat tayo sa Tito ng Albay. Renz Luna sa Banwang Sote. Renz, good morning, go! Yuhu! Salamat tabi, Sir Mar, Marina Oddo, sina Marina Oddo sa mga parantabay, sa mga dugan niya to nga mga bareta yung tirig ngayon sa opisina kan Rural Health Unit kan Dargalbay. Ang mga kaibatang niya tabi, Sir Mar, si Dr. Cesar Mata, ang pamayakan Arichio Daraga, dalan man niya nita nataraka kaswapon, so lokal na gobyerno, dahilan ta sarong bagsak, 29 ang nagpositibo sa COVID-19 digdi sa Banwaan na. Kaya kung natabi, Sir Mar, pagpalo yun, Doc, nasa ibong na linya po si Sir Mario Dela Cruz sa programang Aramon Niato. Doc, good morning. Hello, Sir Mar. Good morning po. Good morning po. Doc, Ay, medyo good morning po. luminang ka so sa tuyang result kang mga nag-positive. Ano po ang basa nindo kay ni Tabi, sir? Yan po, talagang expected na naman na medyo madakol yan talaga. Medyo dakol sa sinuab last time, dakol sa mga close contact ang mga nag-positive na nailing ta naman po sa trend kang mga cases na nagdalangkaw talaga pa diit-diit. Even ang bilog na Albay po baga, naka-alert levels po na nga kita. Opo. Okay. So ano po ang ano ang lakdang tangon niyan para mas mapugulan ta ang spread kani pong virus? Sa ngunyam po, spirit ni pinapagirumdum giraray ni strictly implement ni itong sa guidelines po baga na kaipuhan talaga so minimum health protocol talagang pirming obserbaran. Tapos kung dai po man sa nakaipuhan magluluwas, piga-advise mi ang tao na dai nango na magpararuluwas, dai nango na magtuman sa mga matataong lugar. So mga establishmento na medyo dakulang tao, kung pwede 50% lang capacity muna.
para maiwasan po, may observe sa social distancing, dahil kita magsurusuan sa rong lugar. Ayun, sir, Tapos, yan po, so vaccination mi continuous pa po, sagkod mo yan, binalik mi na po, sagkod sa aga at sagkod sa next week po. Opo. Sir, sa biosurveillance, yan po sa Indo, sa LGU Daraga, ano ang mas prevalent dyan na nagtatama? Na variant? Data pa po masasabi, pero sa ngunyan po, sa kaskas kang spread, as in sa paglangkaw na naman giraray kang kaso we expect na baka po may guwan na yan so mga variants of concern. Ayun, okay. So, kayo po talaga ang mas pang pag-ingat. Kung nag-ingat Yes, kita po. ito, mas lalo ngunyan. Iyo po. Aramda naman sa nangon yan, maski ang mga ospital, purunuan na. So, kayo po talagang mag-ingat. Wala na kung alkan magkapuruno po ang ospital, Opo. mapagal po magpa-ospital mo niyan, mahalat po kita. So mga may simptomas na medyo magkahalat, sana po dahil naman maglala. Opo. Sir, ano yan? Kumusta na ang after kang series, kang sa tuyang rollout kang vaccination, kumusta na ang pag-ako ngunyang kan mga daragenyo? Takan inot baga medyo may pagduwa-duwa. Opo. Okay. Sa ngunyan pong Alda, medyo okay man po ang outcome, medyo kulang nag-avail kang vaccine mi, na sana padagos na arog kayan, magayon ang tanggap kang tao, dahil na sinda magparapili. Sa ngunyan na panahon, kaipuhan tananggad ang may, kumbaga, panangga. Ano po? Yes, sir. Sa pagdakol kang kaso, sa paglubukan kaso gilayon, na dapat protektado kita na dai maglala kung just in case mahawaan kita, dai maging malala para maibitaran so pagdakol kang mortality. Opo. Dok, ano yan? Pirang target na dyan na dapat mabakunahan? Ang aldaw po, everyday ang target may as much as possible, maka 900 o 1,000 kami. Opo. Ayun. Okay. So, Opo. all in all, mga pirana na bakunahan tatabi, Dok, kung may figure na? Sa gabos-gabos po, ang total po na itaumi na vaccine, maabot na po sa 15,000. 15,000. Ayun. So, ang target population tapira? Ang target population ta po, duman sa mga babakunahan, 90,000 po. Medyo malayo-layo pa, no? Sana masustain ang supply kang vaccine. Opo, sana yan, padagos man po mag-abot sa dakol na vaccine para padagos tang maitao sa tao para ma-avail ninda, si ma-protectionan sinda. And just in case man, magdakol ang kaso na, day maglala. Yan. Dok, bago magpangod to mga daragenyo, sa giyaray po sa idong pagirumdong, go ahead po, tabi. Yes po, pinapagirumduman ko mangyaray po. Padagos po ang matinding pag-ingat. Kung kamo po may simptomas na namatian, dahil na po magluwas, kung iwasan mo na sa matataong lugar, o magpa-check up tulos, magpa-test tulos, taminsan kaya, di na sipon sana, pwedeng positive na kita, para maiwasan ta. Ngunyan, dahil paglingawan itong minimum health protocol, na padagos tang obserbaran, kasi yan po, dahil na po magpili ki vaccine kung ano pong available, i-avail na po nindo. Yan. The best vaccine, iyo po yan, available na vaccine. Available na vaccine, iyo po. Dok, salamatan po maray tabi and keep safe always, tabi. Ay, salamat man po. Opo, okay, Renz. Yan tabi, Sir Mar, si Dr. Cesar Mata, ang napamayo ka na Rural Health Unit yan Daragalbay, manungot niya ni ka na status manigdi sa lokal na gobyerno, ka na biglang nga luminang kaso ng COVID-19. Kaso bago nga ni tabi, Sir Mar, inahipo tama niya ni kay Doc, kung ining 29 bagong kaso, ito so resulta kay itong pig swab test ng mga personas ka, parang nga ni tabi, Sir Mar, pasalamat man kita, iba man ini. Ayan, mga din yan, mga contact tracing din, result kang contact tracing man, pero bako itong napabareta na mga empleyado ka na Retsyo. Roger, tabi, Sir Mar. Sige, very good. Siya tabi, Sir Mar, ang magdagdag na impormasyon digdi sa luwas, Renz Luna, DZGB niya. Thank you very much, friends. And also, that ends our program for today. Para mientras kami pumapaaram. Abangan po ang mga sunod na programa. Ang mga kasama natin sa DNR, kapalimutan ta, atamanan ta. With Ma'am Ansi, o kaya sa, sino ba? Ang mga kasama natin ngayon. Basta sa mga tropa, dyan po sa DNR, Regional Office ng B5. Yan na po ko sa walagang bilog na tropa. Hindi po si Mario Dela Cruz. Good morning, hanggang saga. Bye-bye. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan!
Unilab yan. May anti-maga ang Scalan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Scalan. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy. Kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag matitiis. So New Downy. Kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise pero nang hihina. Magki-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday! May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alinmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magdo everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in-love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na ng Everyday McSaver sa McDonald's drive-thru, take-out, or McDelivery. Radyo Balagon ka ito. DZGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 11:02. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagtao ang Australia sa Pilipinas ninman iba-ibang kagamitan para mapakusog ang aksyon kontra COVID-19. Pigresibi ni Defense Secretary Delfin Lorenzana as in AFP Chief of Staff General Jose Faustino Jr. ang donasyon na medical supplies kan Australia nagkakantidad ni 57 milyon pesos. Nagpasalamat si Lorenzana sa gobyerno kan Australia sa nasabing donasyon na sigun sa iya patunay na magayon na relasyon kan Pilipinas as in Australia sa tahaw naman kan primerong hagyat kan COVID-19 pandemic. Sinabi ni Faustino
ino na kaipuhan nin marhay ang mga kagamitan medikal kan mga soldado sa panahon na ini. Dadarahon ang donasyong medical supplies as in personal protective equipment o PPEs sa Primary Military Hospital kan AFP sa V. Luna Medical Center sa Quezon City. Yan ang pangalas 11 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Markaban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula